try now. Please like and subscribe. Thank you. I love you. Enjoy watching. God bless you. Hello everyone, welcome to our channel. For today's video po, tayo po ay magluluto ng chicken sopas. Okay? Madalas ko po itong niluluto. Every other week ko po itong niluluto dahil paborito po itong ni Hana. Although hindi siya kumakain ng meat, pero kumakain po siya ng pasta. Hindi po siya sa pasta. So, isa sa mga menu namin ito. Yan. Dalawang breast part po yung pinakakuluan ko. Unang kulos po yan. Itatapon ko po ako. Pag medyo lumambot na po yung karne, pwede na natin himay-himayin or slicing po. So, ayan. Tatapon na natin yung unang tubig niya. So, napakulo po tayo ulit ng water. And then, pag kumulo na po ito, ilalagay ko po ulit yung nahiwa ko na or na-shredded ko na chicken breast part. Ayan, medyo kumukulo na po ng konti yung ating tubig. So, pwede na natin ilagay ang breast part ng chicken. Pwede rin po shredded, pwede rin po hiwa, depende po sa sauce ninyo. Pero sa akin po, mabilisan na po ito. So, hiniwa-hiwa ko na lang po ng medyo maliliit. And then, ilalagay lang po natin lahat. Kasi dalawang breast part yung ginamit ko. And then, tatakpan na po natin ito. Papakuluin lang po natin ng ilang minuto. Okay?
Napansin nyo po kanina nung nilagyan ko po ng asin. So, naglagay po ako ng 2 nila cubes. So, kain lang po natin. And then, nilagay ko na po yung nilagang macaroni elbow. Or yung pasta. Hinalo ko lang po ng bahagya. And then, pwede na po natin ilagay yung ating gulay. Ang aking gulay po, usually na nilalagay ay carrots at cabbage. Pinapatong ko lang po yan din sa top ng kumukulong manok at macaroni elbow. Ayan. Nalagay mo lang po lahat para sabay po siya kahit paano lumambot po. Nilagdagan ko po ng konting tubig tapos sinakpan lang natin. Hayaan lang po natin siyang kumulo ng ilang minuto.
hindi ko po masyadong pinapalambot talaga ang carrots. So, ayan. Naglagay po ako ng 1 can ng evap milk. Haluin lang po natin yan. Hayaan lang po natin kumulo. At nagdagdag po ako ng paminta para panlasa at patis para pampaalat po. And after ng ilang minutong pakulo po nito, simmer, ready na po ang ating creamy chicken sopas.